Relax. Calm down. Okay? Ginagawa mo sa aking asawa! This is Don Huat, and once again, ngayong gabi, tayo po ay manunood ng episode 37 ng Maria Clara at Ibarra. At samahan niyo po ako sa gabing ito. And bagong lahat, please like and subscribe po sa ating channel para maging updated po kayo sa mga latest videos. And salamat po sa inyong patuloy ng suporta. And mamaya po after the episode ay maghimay-himay tayo ng mga analysis natin sa buong teleserye. And ano yung mga teorya natin, ano yung ina-expect natin na mangyayari guys sa susunod. So atin na pong tingnan ang Maria Clara at Ibarra episode 37 in a count of 1, 2, 3, go! Sandali! Relax! Calm down! Okay? Ginagawa mo sa aking asawa! Iniligtas niya ang buhay ng iyong asawa. Ang babae ito ay makukulang! Tama ang babae ito. Palayasin! Kamusta, Padre? Dumating na ang araw ng iyong panghuhusga. Ayan na si Elias. Ang kapwa mo, demonyo, ikaw'y papunta na sa impyerno! Konyo, Eric! Kami ay hamak na mga idyo at hampas lupa lamang na tinanggalan nyo ng karapatan, ng dignidad, ng dangal! Sino ka ba? Pasa, Laurel, silumbas sa pagal. Salahura! Hindi na bago sa akin na minamaliit ko ng mga tao. Hanggat kaya ko, pinaglalaban ko yung sarili ko kasi ayokong mas panay. Hindi mo nga nakikita. Pero ako, kitang-kita ko. Ang mga rehas na nakapalibot sa akin, sa'yo! Wala kang mararating, Maria Clara, kung mananatili ka sa kinilalagyan mo. Asahan mo na akin na suporta sa iyo na iskwela. Ito tambien. Angat ko rin ay wala ng indio mapag-iiwanan, lalaki man o babae. Sa aking palagay ay kailangan natin paglilayan ang kanyang mga sinambit. Tingnan na laso na niya ang iyong isip. Pinapangako ko sa iyo, kapag tayong dalawa ay kinasal na, magkatuwang nating palalagoy ng tahanan at ang eskwela para sa mga bata. Ituturing kitang kapantay habang buhay. Creepy, para white lady, lady ba? May dalawang lampara. Mababasa siya. Naisip ko lang, grabe pala dati, no? Sobrang dilim. Wala pa silang source of electricity. Sadyang apoy lang talaga. Grabe. Ni Clarita, bakit wala ka sa silid mo? Hindi ho ako makatulog, tiya. Samantala yun ang gulo kanina, eh kanina pa mahimbing. Marahil ay nagpapahinga na ho si Clay. Kaya hindi ko na ho siya inistorbo. Ano ba yung binabasa mo? El Conde de Monte Cristo ni Alexandre Duma. Bakit mo binabasa yan? Nabanggit ko kasi sa akin ni Crisostomo na isa raw ito sa mga paborito niyang libro. Kaya naisip ko na basahin at may kopya na to si Papa.
Bakit? Napaisip ko kasi ako sa sinabi ni Clay na maganda raw ho na nakakapagbasa ng mga iba pa bukod sa mga relihiyosong libro. Talaga bang pinapasakit mo ulo ko? Ha? Dapat siguro palayasin na natin yung babae. Hindi, huwag ho. Dahil hindi siya magandang halimbawa para sa'yo. At kanina, muntik niya nang sirain ang karangalan ng ating family sa kanyang ginawa. Familia. Ngunit nais ko siya maging kaibigan. Ano bang nangyayari sa'yo? Kung natatakot ako, baka may lumihis ka sa maling daan. Hindi ako, Tia. Pangako. Ano na lang sasabihin sa'yo ng papa mo, ng ninong mo? Kaya pakiusap po. Huwag mo na lamang hukay sumbong sa kanila. Yung ninong niya si Padre Damaso. Tigilan mo na yan, ha? Lalasunin niya lang ang isip mo. Huwag ka nga makikinig dyan sa tukayo mo na nagdudunong-dunungan. Hindi tayo ganong uri ng babae. Matulog ka na. Na yun. Biglang nagkaroon ng layas sa labano ko bigla. Kawawa naman sa sunay ang Clara. Bueno, nais kong makilala ang sinasabi mong si Clay nang maturuan ko ng leksyon. Leksyon? May kailangan pa ho ba kayo, Padre? Tumakas lang ho kasi ako. Hinahanap na po ako sa amin. Sige na, umalis ka na. Sino yan? Padre. Wala pa rin po akong balita tungkol kay Padre Damaso. Dapat nandito na siya. Nakapagtataka. Tila siya ang kriyada ni na Senyora Isabel. Namang kukulam raw? Halina kayo at baka tayo'y makulam din. Sikat na. Ancient Marites. Grabe naman, Lord. Daig pa ang social media sa pagkalat ng fake news dito, no? Lord, alam ko naman po na hindi ako nandito para baguhin ang events ng nobelang to. Alam kong nandito ako para manood lang at matuto. Sabi nga ni Mr. Torres, di ba? Kailangan ko lang tapusin ang kwentong to nang makauwi na ako sa amin. So please, please Lord, grant me patience. Tulungan niyo po ako na huwag magbida-bida dahil nadadamay na po mga bida sa kwentong to. Ay, Diyos ko.
Maria Clara. Kaya Lord ha, tulungan mo ko. I-lead mo ko sa tamang daan. Lilo mo na. Baka imbis na makaalis ako dito, garote ang bagsak ko dahil sa bidabid ang bibig ko. Ay! Sorry! Gabi makatitig to si Inay. May atako de repente! Que barbaridad! Pero por qué? Sa anong kadahilanan? Al! Sinvergüenza! Talaga bang nananadya kayong mga Indio? Gusto niyo kong saktan? Grabe to si Padre Damaso Kambira. Uy, ato! Bakit ganyan ang tingin mo sa akin, ha? Hoy, Indio! Mirame! Gusto mong nakikita mo sa mukha ko, ha? Siguro, alam mo kung sino ang gumawa sa akin ito, no? Ha? Padre, sila'y hamak na utusan lamang ng simbahan. Nasasaktan na ko sila. Ha? Kailan pa kayo natutong umangal sa akin? Kayong mga Indio, pare-pareho kayo. Sarap mag-aklas. Masaling lang kayo ng konti kung makaasta kayo para bang sasakmalin nyo na ang kamay ng Diyos na nagpapalamon sa inyo. Kanya kayo, isang tamba kayong mga mangmang! Estupidos! At dapat kayong manatiling mangmang para magtinu kayo. Tontos! Padre, kalmese. Por favor, naisumbong niyo po ba sa mga otoridades ang isinapit niyo? En serio? Padre Salvi, talaga bang ikaw ay sugo ng Diyos? Kres, di verdad. Sa ayos kong ito, sa tingin mo, makakapunta pa ako at makakapagsumbong? Perdóname, Padre. Ipag-uutos ko insigida na may pumunta sa kwartel upang tugisin ang barbarong lumapastangan sa inyo. Por cierto, nais po bang ipaalam ko kay Maria Clara tungkol sa pagdating ninyo? No. De momento, no. Ayokong mag-alala siya sa akin at makita niya ako sa ganitong ayos. Escuchadme! Todos vosotros, ito ang tandaan ninyo. Magbabayad ang hayop na tulisan na yan hanggang kamatayan. Hasta la muerte! Hasta la vista! Ipagagarote ko siya at kung sino man nakakalaban sa sugo ng Diyos. Os lo juro! Grabe, ginamit yung kapangyarihan nila, ginamit yung posisyon nila para gawin lang ang gusto nila. Napakapangit na alagad ng Diyos to. Eskwela! Para sa mga bata. At pati na sa mga kababaihang dukha. E además, kantan en Espanyol! Diyos mio! Ano na ba nangyayari sa mundong ito? Sarap itulak dong, parang ito. Ay! Padre, mula po na nagpadala ng telegrama sa inyo ang kura, marami na hong naganap sa paghahangad ni Señor Ibarra na matayo ang eskwela. Sa tono ng pananalita mo, para bang nagtagumpay na ang mga diablo? Wala ba nang dumating dito yung kurang yan? Sa tingin ko'y parang lalong napabayaan ng bayan. Dime la verdad. Ano bang ginagawa niyang kurang yan para mapabuti ang kalagayan ng bayan? Mapabuti? Mag-aaway itong dalawang pare. Kasalukuyan po siyang naglilibot ng bayan sa paghahanda ng fiesta natin, Padre. Kung di ka ba namang isang
tontong inyo. Hindi yan ang ibig kong sabihin. Sige na. Habang nagpapahinga, kaya kayang sundin ng makitid mong utak ang ipag-uutos sa'yo ng dati mong kura? Para po sa inyong reverensya, kung ano man ang utos ng aking unang kura, eh kailangan masunod. Muy bien, muy bien. Hindi ka pa rin yan, Papa. Diyos te bendiga. Mabuti naman at nadalaw ka, Crisostomo. Dito ka na lang kaya mananghalian. Maraming salamat po. Nais ko lang kamustahin ang inyong lagay, lalo na't ang aking kapantay sa buhay. Kapantay na sa buhay. Kung naalala nyo last episode, ito yung inaalala ni Maria Clara na baka magkaiba na sila ng level ni Crisostomo. Mabuti naman na aking pakiramdam. Gracias. Ako hindi. Dahil nababagabag pa rin ako sa nangyari sa hapunan kagabi. Pasensya ka na sa aming kriyada, ha? Napaka-iskandalosa. Nasira tuloy ang inyong pagpupurong kasama ng mga opisyales. Wala pong dapat ipagpasensya, Tia Isabel. Pasensya. Ang katunayan ay hindi naman nakagulo ang nagawa ni Miss Clay. Sahali pa'y nakatulong pa to para makakuha ako ng support ang aking kinakailangan para sa aking pinatatayong eskwela. O, hindi kaya dahil doon sa napukaw mo ang mga bisita dahil sa malaanghel na tinig ng mga batang dinala mo? Iyon din po. Pati na rin ang kahanga-hangang gilas at atas ni Miss Clyde. Kinikilig itong isa. Biglang mo papakita eh. Mas Diaz, binibigyan ni Clay. Good morning po, sir. Senyorita Maria Clara. Sana ay maayos ka. Clay, mas mabuti siguro na dalhin mo na sa kusina ang iyong mga pinamili. Malapit na rin ang oras na pananghalian. Dahil bukas ay mangingisda tayo kung kaya nagkarkila ako ng mga bangka. Nais ko rin ipaalam sa inyong lahat na magiging katuwang ko sa pagiging punong abala bukas ay walang iba kundi si Maria Clara. Ako? Magiging kasama mo sa pamumuno bukas sa salo-salo? Bakit hindi iba riyan? Bakit ako? At bakit naman? May pahabol na patingin ba kaya na eh, Miss Clay? Man, hindi. Kung malugod mong tatanggapin ay kailangan ko sana yung tulong. Nang sa gayo ay mas maging matibay ang suporta ng mga parokyano sa ating eskwela. Crisostomo, malugod kong tinatanggap. Clarita, kaya mo ba yung ganong responsibilidad? Ngunit Tia, gusto ko sanang subukan. Matagal ko na rin hindi nakikita ang lawat ang gubat. Hindi ko alam. Pag-iisipan ko, medyo napagod ako doon sa ating pagtitipon. Ngunit Tia Isabel, pumayag daw kayo. Lalo na't paparating na rin ho si Papa at ang Ninong para sa pista. Naisa na namin ni Crisostomo na lubusin ang pagkakataon na ito ng tayo-tayo lang mga magkakasama.
Sino ang tatay ni Maria Clara? Papa niya. Oh, siya, siya. Siya, siya. Pero kung una, kondisyon, hindi na pwedeng gumawa ng kung anong kabalbalan itong si Clyde. Dahil ikaw na ngayon ang punong abala. Comprendes? Sitya. Maaari ka ba kumuha pa ng ibang pagkain sa kusina? Yes. Sumulpot ang... Padre! Kalaban. Awkward. Awkward sila, guys. Ano mangyayari sa susunod? Maiiba kaya ang mangyayari bukas? Bago mo gawin. Gusto ko pa rin bantayan mo si Maria Clara. Dahil baka hindi lang ang puso niya linalakson ng lalaking yun kung di ang kanyang isipan. Si Isolokiri, Padre. Kakailanganin namin ni Crisostomo ng tulong. Dahil siya ang aking katuwang sa pagiging punong abala sa pagtitipon. Iniisip ko kasi yung mga bisita eh. Imbitado rin ba si Kapitan Basilio? Anong nakalap? Pinutugis na ba ang tulisan na yun? Ng ano, senyorita? Yun. Yes, guys. Tapos na ang ating episode 37 and... siguro to summarize ang buong episode na ito, kita natin dito yung transition ng pagpasok talaga ni Padre Damaso dito sa mga scenarios, no? Nakita natin dito kung anong sama nitong ni Padre Salve ay mas masama itong si ano, mas masama itong si Padre Damaso, guys. Pansin nyo naman sa treatment niya doon sa mga simpleng mamamayan ng San Diego, no? Yung tinatawag niyang indio, kahit yung kanyang close na katiwala ay medyo hindi maganda pa rin yung ano, yung treatment niya. So yun lang, kikita din natin dito yung unti-unting ano, pagpasok din ni Elias at saka sa next episode nga ito. Ito yung episode na naalala ko last time na sa libro mismo sa No Limit ang Here, nung nabasa ko yung pumunta silang lawa at merong buhaya. So abangan natin, guys, ano ang mangyayari at sino ang magti-team up, protagonist, antagonist. So ayun, abangan din natin yung mangyayari between kay Fidel at Clay. Medyo nagka-progress yung ano nila, love team nila. But anyway, yun nga, isa sa ano natin dito, yung pinakamay na nakikita natin dito yung ano eh, yung access ng mga tao sa knowledge. Ito yung ano eh, yung lack of access will result sa tinatawag na lack of performance. Medyo mababa talaga yung tingin ng ibang tao sa kanila. So, ayun guys, salamat po sa yung pagsabay sa akin, sa panonood po ng episode po ng 37 ng Maria Clara at Ibarra. Salamat po, and once again, this is Don Juan. Hanggang sa muli, sa alam.